yan na. O yun, mga Katsoy, ito, malaki to. Katsoy, malaki to. Ay, alak ka. Grabe, ang laki. Ito, naka-first time ko makaganito Katsoy, ang laki to. Wala pa, ano? Ano? Talunin ko na. Ay, maganda magkatari. Maganda magkatama Katsoy. Wag mo yan. Lalangoyin man. Maganda, sana di maputol. Oh, binig lang. Ganda laki. Grabe, first time ko to rin. Oh, sabi ko sa'yo, walang hatak mo. Oh, di ba? Ganda pa rin. Walang hatak no. Kala mo walang yung nakasabi. Ganon dito, may mga dito. Kababalaghan. Ganon talaga minsan dito eh. Nangyari nga sa akin yan. Kami sa kabiwas. Nialay ko na sa cooler ko din. Ganyan ko lang yung pamiwas ko. Kinagat ulit, ang laki. Maano ka talaga rito dito eh. Daming kababalagan dito eh. Ay, anak Katsoy! Katsoy! Ang laki mga Katsoy. Kukuha tayong Ginagawa mo. Ang laki. Katsoy, ayos mo. Grabe, nananahi. Talunin ko. Ay, nananahimik ka lang. Grabe, ang laki rin oh. Ay, do. Ay, grabe. Oh, grabe, ang laki na naman. Biglang nilunok. Ay, biglang nilunok. Biglang nilubog oh. Grabe. Okay, fingers na naman. Baka makawala eh. Maglamasay. Ayan, okay oh. Thumbnail kayo. Ano yun? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga Choy. So yan, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga Choy. Siyempre. Dito, balik tayo sa may Barangay Guadalupe, Buejo, no? Samahan niyo po ulit ako mga na mamingwit, no? Tapos gamit tayo ng tuhok ulit. Yan. Tapos with floater. Yun, may galap shoutout kay Papa Chin TV, no? Yun, binigay sa atin na floater na malupit. So yun mga toy, bukol na tayo agad, no? Samahan niyo pa ako mga toy. Yun. Tayo nyo pala mamaya mga toy, no? Kung sino darating, no? At may kasama tayo, andun lang mga toy, nagpaiwan. Kasi nagustuhan niya yung pag-akyat pa lang dun sa inaakyatan natin doon. Nakatry niya raw, baka makarami daw sa kagat, no? Alam nyo naman yun mga toy, malupit din yun, isa rin yun, load yun pre. Mamaya mga toy, mag-shoutout tayo. Mamaya naman pag nakahuli na tayo. Para ano. Uy, kaya naman pala nakaibabaw pala mga toy, kaya pala nagtataka ba't walang agad. Maganda kasi dito mga toy sa spot natin dito kasi agad action agad ba. Maraming salamat sa mga kaibigan natin mga vlogger. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi mo na kayo isa-isahin. Mamaya mag-ara tayo with shoutout tayo. Thank you po mga Choy, mga silent viewers ko. Thank you po sa lahat. Ang tagal naman nun. Sino ba yun mga Choy? May idea kayo mga Choy kung sino. At nagbigay rin sa akin ng mga Choy, plapla. Pagbigay dun sa ayuda na pa-birthday kay Ate Tess. Yan. Ay, sabi. Ito lang. Ay, habit tayo mga Choy. Unang tapon sabit. Ay, may lapat pala mga Choy. Akala ko sabit. Ano ba yan? Kasi maliit. Duda ako dun sa batang dito. Sigurado naka-harvest na yun dun. Ayaw pumunta dito eh. Pasensya na kayo mga Choy, nanaala tayo, medyo tinanghali tayo, no? Napakahirap mga Choy maghanap ng yung mga source natin na area na hinahanapan ng bulati. Nako, binungkal na ng mga kaibigan natin na mamimiwas din. Akala mo kasi alam niyo yung inahig ng ng manok. Sulit na sulit talaga yung magkakata. Katsoy! Duda talaga ako doon, naka-harvest na yun. Siguro nakarami ka na, ang tagal mo eh. Oo, nakapito. Malalaki. Ay sus! Kaya sabi ko na nga ba mga Toy. Harvester talaga yan, sabi ko na nga. Paggaling kasi pumili niyan mga Toy. Ayan.
Kaya pala ang tagal mga katoy. Yan, Miguel of shoutout kay Kachoy Delmar. Miguel of shoutout Kachoy Delmar. Patingin. Patingin yan. Grabe, nakapito na daw. Kaya pala ang tagal dumating. Isa na pupunta eh. Di, pwede naman pagka. Ay, naku po! Balak ka. Hindi mo na daw yung piri. Mga katsoy, grabe huli na kagad. Saglit ka pa lang dun ah. Diyos ko po. Napupunaw na ka. Balak ka. Mga katsoy, ang dami na kagad. Ang lalaki pati. Makawala. Grabe ang lalaki mga katsoy, oh. Oh! Balak ka katsoy. Ay, grabe. Saglit na ba? Ayan, meron ako. Ay, oh. Grabe, ang dami mo na kagad. Ay, lupit ko talaga, sabi ko na nga ba, harvester. Oh, yan oh. Ay, mamaw to. Dala-dala. Dala-dala ka agad. Oh. Dala-dala ka agad mga toy. Kukunin ko to mga toy kasi ang laki ng ano ni tita. Ito, okay na to. Ay, pakawalan natin ito. Ha? Sabi ko na nga, tagal dumating pala eh. Kaya pala ang tagal dumating, Mati, naka-harvest na dun. Sabi niya kasi kanina, Mati, nagsama kami. Eh, sabi niya pag-akyat, nakursundahan ka agad yung paakyat pa lang doon. Sabi niya, tatry niya daw dun sa pag-akyat. Ay, tama talagang kutob. Malapit talaga ang kutob mo, ano? Maurag ka talaga, noy. Oh, di ba? Oh, di ba? Grabe, kakalagay lang yan ah. Ang ganda pati yung size kasi oh. Maurag ka talaga, no? Malapit talaga yung Ulit kami dalawa. Delpin. ayun. Shout out daw, Kuya Delpin. Kasama ko tong harvester ng ano, si Milan. Oy, shoutout nga pala sa ano, Kapi Fishing Group. Sakmon Anglers Club. GC lang pala. Malapit na maging club. Sa Insi Anglers, yun. Malapit na tayong dumayo kasi sa ano? Sa ano, sa Talim. Kasi ganoon yun, biglang shot nga pa yung Talim Fields to. Sarap gandang updates mo kasi, oy. Malapit talaga eh. Pa-update pa ulit kasi sa ibang ice spot natin. No? Kasi ano, mamimingwit ng Sapang yun. Maganda na rin yung spot niya. Malayo-layo kasi yun eh. Parang ano, mamimingwit ng Sapang. Ganda rin dun eh. Parang Talim Island na kasi yung ano, mamimingwit ng Sapang. Mamaya na tayo mag-shoutout mo tayo, mamaya na po. Ito na kasi. Ay, dito kasi yung laki. Dito yun. May umano dito ng hito eh, gumagano. May balbas eh. Eh yung janitor, di wala ng balbas yung janitor. Sabi. Kasi Ronnie, may sinasabi naman siya. Si Michael nga pala, kumusta? Busy na sa ano, no? Pinangalit tayo. Pero na ano mo yung gawi ito na. Maagos kasi dun kasi. Sobra, maagos dun kasi kasi. Pero tip talaga paagos dun. Ito na. Ito na ata pa yung sinasabi ko eh. Makakadali ko dito ng malaki. Dito naman kasi yan dito. Yung tapon mo lang dito tapos bayaan mo lang mula sa bira lang sabitan nila. Doon pala may sabitan banda rin. Ito na. Ito na to. Oo. Bakit kayo tingnan mo? Grabe malahat na siya. Malahat. Ito yun. Kasi yung mga foreigner yun dito. Foreigner eh. So, laki. Kita mo, nalaglag na. Ay, ganda mga katsoy. Oy, nabayabas na kagad. Sa may ano, sa may ano ba yun? Kalayaan, C5.
Grabe. Sa may Caltex. Sa Caltex. Caltex na. Harap sa may Caltex. Tapos pupunta lang para Michael. Ay, ano yun? Petron. Petron. Oo. Doon. Tad na rin ang ano. Grabe pag kumuha ng mga bulati yung mga ibang angler. Ubus lahat. Kahit maliliit. Hindi pinabalik ang lupa, no? Hindi binabalik. Ayun na naman. Sabi, yan na. O yun, makatsoy. Ito, malaki to. Katsoy, malaki to. Katsoy, tanggalin mo muna yung sayo. Ay, ala ka. Grabe. Ang laki. Ito. Naka-first time ko makaganito katsoy. Ang laki to. Wala pa, ano? Ano? Tatalunin ko na! Ay, maganda magkatari. Ginagawa mo. Maganda magkatama katsoy. Huwag mo lang. Lalangoyin man. Ang ganda. Sana di maputol. Oh, Ay, binig ganda. lang. Ganda laki. Grabe, first time ko to rito. Uy! Katsoy Delmar, oh. Laki! Tatalunin mo sana eh. Wala, Katsoy. First time ko na makahuli ng katsoy dito. Sabi ko na nga ba, kawil kang kay Katsoy Delmar. Ah, yung tumama yung binigay mong hook. Katsoy, yung pinakamalaking hook. Ah, asangan kita. Laki Katsoy Delmar. First time Katsoy Delmar. Katsoy Delmar. Uy, pangyaw na natin to. Katsoy Rodi. Woohoo! Katsoy Rande, alam na to. Matik na to mamaya, oh. Woohoo! Diyan na Katsoy Jan Paul. Grabe, first time ko to Katsoy. Makakano ka ganito dito. Oh! Allah! Hintay. Hindi na to, hindi na tayo. Ala na paano to? Hindi kasi dito. Sinasabi ko pala na yung ano, yung binigay mo sa akin na nakaraan. Binigyan kasi kumatin ni Katsoy Delmar na nakaraan. Binigay kay Ate Tess. Dito nakakuha tayo. Para nagpaalaala. Wala ka pa. Sobra sa ano. Paborito ko talaga yan. Sinusundan mga Katsoy si Katsoy Delmar. Thank you Lord. Kala ko maliit lang eh. First time ko to. Parang ayaw ka na mamingwit. Huwi na ako. Sabi ko na nga ba, makakuha ko ng malaki. Kasi andito yung ano natin eh. The Master, the Harvester. Grabe yung pabuild kang ni Katsoy Delmar mga Katsoy. Ito kasi mga Katsoy, grabe pag humarvest mga Katsoy sa ano, Barangay Sumilang. Panoorin niyo po mga Katsoy yung mga ano po. Yung sa reels ko po. Yung mga sobrang lalaki siya ma-harvest doon kay Delmar Dumali. Sa ano matay, sa Gier Charlotte Bermeo para pa-visit nga mga matay. Talagang makikita niyo mga pla-pla na harvest kay Delmar. Ay, yun na. Sabi ko sa iyo. Oh, sabi ko sa iyo walang ihatak mo. Oh, di ba? Walang hatak nung kala mo walang yung nakasabi. Ganon dito, may mga dito, kababalaghan. Ay, mag-shoutout na tayo mga Toy. Shoutout tayo mga Toy, no? Mag-shoutout tayo mga Toy. Marami tayong papashoutout. At siyempre, papashoutout tayo. Uy, mayroon. Mag-shoutout pangalan tayo. Andito yung dawi talaga. Sa dulo, no? Yan mga Toy, nakahanap pa tayo. Nahanap ko yung ano ko. Uy! Ang laka, delikado to. Ang laka, kaya kasi yun. Delikado pala to mga Toy. Naku, paano kaya ito? Wala pa nang oras. Ay! Kaya nga nga to. Ang laka. Ang laka, paano kaya ito kasi? Agad. Puno ka agad sa controller to. Wala nila shout out natin. Oh, sana na. Ay, meron na naman! Ano ba yan? Teka lang. Makakawala kasi ito na nahuli ko. Alam mga Toy, di tayo makashoutout. Ano ba yan? Ginagawa mo. Lalaki pati pulahan pa. Nandun talaga yung ano. Pati lalo na siguro kung dalawa pamiwas to. Kaya dito mga Toy, di pwedeng dalawa pamiwas dito. Pag ako, hindi na gamit oh. Ha?
di talaga magagamit din. Lalo pag ganito. Kaya ano, tapos mga tin, napakaganda pa dito. Ano pa, wala man lang ka. Wala man lang ka init-init. Ay, meron na naman. Kasi isa naman. Paano ba to? Ano ka? Ang dawi talaga, lalaki pati oh. 4 fingers. Kachay Ronnie, punta ka na rito. Dito yung Marjon. Alas, laki yung Marjon, di nakasunod. Ano ka pa? Hindi ako makadiskarte mo. Teka lang mati. Huwag mga tayo mamiwas. Ayun, mega love shoutout kay Arthur Blanco. Mega love shoutout kay Choy DGMX Vlog. Mega love shoutout kay Choy Rinan Fishing Adventures. Yan, maraming salamat kay Choy. Kuya Eds TV Official. Mega love shoutout. Kuya North TV. Mega love shoutout kay Manoy Neil Vlog. Mega love shoutout kay Choy. Baron TV. Mega love shoutout. At kay Along Fishing. Mega love shoutout kay Choy. Kalagabong TV, may love shoutout. Thank you. Gili Inago, may love shoutout ka Choy. Andy Riles, may love shoutout ka Choy. Yun. Kabiwas TV, Mark Anthony, yan may love shoutout ka Choy. Inaano kasi natin mga tino, inaano natin yung mismong wall niya. GC Adventures, may love shoutout ka Choy. At siyempre kay Kuya Delphin Padilla, yan. Shoutout daw sa mga kapatid niya dyan sa San Simon, Pampanga. Lagi raw nilang pinapanood yung mga share ni Kuya Delphin Padilla. Yun, maraming salamat Kuya Delphin Padilla at Padilla Family yan sa Kamiling Tarlac at sa may San Simon, Pampanga. Janet Alapitan, Miguel of shoutout to Joy Dinis Alban, Miguel of shoutout. Roberto Magandaya, Miguel of shoutout to Joy. So yan, pasensya nyo naman kasi inaano natin yung mismong wall niya. Kaya di natin masyado. Ay, kay Chris David, yan, may love shoutout ka Choy. Kay Mark Huerta, Jeremy Condino, may love shoutout ka Choy. Ayan, nag-comment sa ating YouTube channel na upload natin. Alas Moto Fishing, yan, may love shoutout, pa-shoutout ka Choy, no? Boss Nick TV, Johnny Just TV, yun, may love shoutout, Master Fishing TV. At sa 4,000 subscribers na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat mga tayo, no? John's Fishing TV. Ito si Albert Lidisma. Yan, maraming salamat ka Choy. At sino pa? Jinwell Pacquiao, yun, Miguel of shoutout. Yan, siyempre kay Bata TV, ano, business din sa atin, i-vlog mo. Kachoy Delmar, at kay Michael, Kachoy Ronnie, Benedict, yan, Miguel of shoutout ka Choy. Jason Libertino, Miguel of shoutout. Yan, Kapisumo Vlog. Kachoy Ronnie Cortez, hindi nga. Mali tayo ito. Paano mo nasabi? Number 1 na to. Basher na sulit subscribers. Kachoy Bintot, yan saan banda dyan Kachoy. Dito lang to Kachoy sa may malapit sa Guadalupe Bridge. Yan, tanaw to pagka nandyan ka sa may sa may bus station ng Guadalupe. So yun lang mga tayo, pasensya nyo na mga tayo at binasa ko yung sa mga nag-comment lang sa channel natin para ma-update natin yung mga nagpapa-shoutout, no? Maraming salamat po at again tayo fishing tayo rin. Nakatulog na si Kachay. Nabulawag ba? Papadawin natin ulit. Ginagawa mo. Sa mga kaibigan nating vlogger ulit, no? Di pa. Tatay Tiban nga pala, maraming salamat Tatay Tiban at kay Tatay Berting. Yun, maraming salamat po sa inyo. Kuya Rinan Romero, yun, maraming salamat. At kay Jim Santiago, maraming salamat po. At kay Kuya Lito Argiaga. Ayan, bantay natin mga tayo kasi baka makawala, ganyan lang tayo, baka lumukso lalo to eh. Sayang no, nabulabog kasi no. A few moments later. Papunta dun sa harvest na spot. Sige, good luck. Tama yan mga tayo kung talagang anglers po kayo, no. Yung kutob mga tayo, yun ang kailangan nyo yun. Lalo na sa paniniwas na katulad dito. Oh, yan na naman mga tayo.
Grabe talaga. Oh. Grabe na laki mga tiyo. Magpa 5 fingers na munti na lang. Wala talaga marisala ni Dilmar sa hook. Oh. Yun. Yan nga, yan nga. Yun. Yun. Sabay, sabay, sabay. Yan, ganda. Uy. Ay, nako. Alanganin. So, ano to? 5 pesos. Balak lang muna ha. At mga ano, 1 linggo babalikan kita dito. Wala ko siya nga mga kasi. Isa pa. Uy, grabe ang bilis. Ang bilis, grabe kagat. Ito mas malaki to. Malaki to. Ay! Grabe, akala ko mas malaki yung pala. Na ano mga tiyo, napulputan. Goods yan mga tiyo, yung laki. Kakatapon ko lang. Grabe talaga itong relax na dito. Ay, ayan, katapusan na soap blaze. Ay, grabe. Oh, grabe. Laki na naman. Biglang nilunok. Ay, biglang nilunok. Biglang nilubog, oh. Grabe. Okay, fingers na naman. Katsi Dilmar, saan ka na? Katsi Dilmar. Napupuno natin. Ganon din yan kamari. Si Katsi Dilmar, sigurado yun. Promise yung tingin ni mga kimari. Hati naman tayo magkakan. Ano? Ayan na pala. Mag-harvest? Ha? Parang hindi ka na makakanan sa ano mo. Ha? Dami? Dito, mayroon na. Uy. Pangit kasi tungan natin. Hindi kagad ng ulo. Oh, dyan ka na nga lang. Lagyan na nga kita ng rubber eh. Para lumubog ka kaagad eh. Ha? Oh, di ba? Diyan lang pala eh. Ha? Ay, kita. Ito talaga. Andito talaga. Ay, sus! Grabe. Malaki yun, nakawala eh. Pagka nakawala, napaisipin ko. Yan na naman. Oh, yan na naman. Oh, ano yun? Kala mo lang maliit ha. Kala mo lang maliit. Dito ka na ulit. Grabe ko. Uy, alas di ko na makuha. Uy. Oh. Hindi na makakalabas dyan. Pagpapunta ng mga sisikat yung Dilmar dito, grabe. Dala niya ang swerte sa akin. Pagpunta na ako tayo ng ano, sunod-sunod na huli, nakaplap-plap pa tayo. Ngayon, nakita pa lang tayo dyan, oh. Parang perimeter ata yung mga dala niya yung swerte. Dyan pa nga lang siya, oh. Nakakahuli na naman tayo dito sa ano, diretso na naman. Saka yung nakawala, oh. Na ano lang, nagkakataon lang. Hindi talaga ako mati, paano kaya ito? I-atras ko kaya ito mga ito. Kaso may iba na naman pagtali ko ng cellphone. Uy, ayan na naman. Oh, uy. Ito yung dami mga ito, oh.
maganda rito. Ito, bihira eh. Pero malalaki rin naman. Dito mas malalaki oh. Yan na naman oh. Uy, sus. Makinig talaga pati. Makinig. Kasi, ganda pag nakataas ka. Pansit kasi meron dito, hali tayo. Ha? May pansit akong dala. Ano lang? Pansit. Pampahaba ng buhay. Yan naman. Oh, katoy dito. Katoy dito. Oh, katoy. Ay, sapo. At 3 pesos. Kuya Delvin, oh, at 3. Kung sa Tarlac lang to, ginawa ko na to eh. Doon kasi mga to, initid sa pesos. Dito ka ulit. Dumadawi na eh. Ito, promise, dadawian ka na. Ha? Marunong talaga miskart. I-atras ko sana mga titong video para doon ako mga bukol eh. Marunong talaga. Marunong talaga mahanap ang miskart. Marunong. Anglers ka nga. Ay ako, andyan na ganda naman sana ang dawi eh. Yun na naman yung ano. Hindi. Bilis, kagating mo na, katula pa. Ha? Tama, wala pang alon. Ganda. Ito nga, Nandun. Lakad ka, sige. walang pere mas ano doon. Oo nga. Yung kalaban mo dito kasi pag talagang Hanggang dito lang kasi sila eh. ha? Hanggang dyan lang. Pag dumaan talaga ano dito, bulabog ng gusto no? Hanggang sila, dyan na sila, Star Sea, no? Kasi yun. Ay tayo. Okay. Kalahati lang order to kasi yun. Tayo. Tayo muna ko. Ito lang yan ang style nyo. Ginaganyan lang yan. Diba? Kita mo. Dito lang ito lang yung spot. Galing ka talaga. Ganyan na style mga atin ng mga anglers. Kasi yun. Dami ah, magkano to? Dami ah. Kalahati lang to. Yun, meron na naman. Uy, ano ka? Sabit ka lang ba? Minsan sabit lang, may huli. Mawiwilin si Kachoy Ronnie doon ano? Ang tamis. Matamis. Okay na to. Naku, nakalimutan ko yung kalaman. Ayun tayo mo rin. Ang tamis. Ano to? Ayan na. Uy. Mas matamis. A few moments later. Yan. Yung inap na yan. Laki na naman. Laki na naman kasi oh. Ano to? Grabe, ang laki. Akala ko plaroyo. Ang pula. Grabe, yung laki mga kasay. Baliktad ang tama. 5.1. Ganda nga ng mga tama. Baliktad. Baliktad yan, tama. Bakit tama sa ano? Ilalim. Siguro nadamay. Okay, thank you. Takot. Takot. Yun. Hinuga. Uy, tsaka yung naman. Kasi naganda ka na rin ang dami na. Ang bigat tan, grabe. Ay, ang laki nun kasi Ronnie. Paano mo nasabi? Lagi yun na ano nung nakakagat siguro yung ano nun ngayon. Doon na naman sa floodway yun. Kumakain yan. Kumakagat ng ano yun. Nakagat yung dila. Malupit yung spot na ni Kalagabong. Sa Kasya. Manoy.
Sa may ano ba yun? Pipindat? Ah, Alam mo yan? oo, alam ko yun. Yan ang gusto kong puntahan yun minsan. Para mamit dito si Manong. Talagabong. Pagkaganap ako ng Marami dun, spot- idol. Ha? Marami dun. Oo nga, saglit ka minsan, nakaraan. Kapis na ako dun. Oh, yan na naman oh. Kachoy, doon ka na Kachoy. Sabi ko sa'yo, ang ganda na naman oh. Oh, oh. Diba, ang laki na Kachoy oh. Oh, Kachoy Delmar oh. Grabe, ang laki, halos pare-parehas. Oh. 5 fingers, grabe ka na. Kasi ano yan, dawi yan. Ay, yan pala oh. Dito lang ako. Ay, wala siya. Ang laki naman pala yan eh. Ay, Dito lang ako. kung mga ano nakapix yung cellphone ko. Hindi natin mabigyan si Kajit. Kala ko, nakatingin lang may retrieve na pala. Ganun talaga minsan dito eh. Nangyari nga sa akin yan. Kami sa kabiwas. Nialay ko na sa cooler ko din. Ganyan ko lang yung paniwas ko. Kinagat ulit, ang laki. Maano ka talaga dito eh. Daming kababalagan dito eh. Yadaan mo lang ako sa ano. Ay, anak Kachoy! Kachoy! Ang laki mga Kachoy! Kukuha tayong video kay Kachoy Delmar. Ang laki! Kachoy, Ginagawa mo. grabe! Tananahi! Talunin ko. Uy, nananahimik ka lang! Grabe! Ang laki rin oh! Ay, lo! Eh, baka malalaglag to cellphone ko Choy. Ayusin mo Choy. Ikaw na lang, kaya mo na yan. Uy! Oh! Parehas tayo na kahit sa malaki. Wala na video. Ay, may video nga. Uy, thank you Lord. Yan, oh. Hihi! Thank May you. kapalit pa pala eh. Oh, sabi ko sa iyo eh. Binayabas mo lang ako eh. Ay, salamat sa Diyos. Chirone eh. Punta ka rito, sigurado rito. Grabe yung pa-welcome mga to eh. Sabi ko sa inyo mga to eh. Kaya yung mga taga Mandaluyong tsaka dito yung mga call center, tuwa dito sa basic spot na to. Hindi pa mainit na kasi. Oo, di na init. Yan na nga, di na init. Problema dito ano talaga, dapat magdala ka na ng ano, kung gutumin ka magdala ka ng snackan, tubig, para ano kasi yun nga, sayang yung pagbaba doon eh, malalim-lalim din yung binababa doon eh. Grabe. Buti na lang, naawaan tayo kasi Delmar dito eh. Halos magkapalit pati naman lagi. Ganda pa naman itong kapag ganyan na ano, walang alon. O yan na naman. Oh, ano yan? Pakita mo, bilis mo. Oy! 4 fingers lang. Kagatuwa ng ispat eh. Ako nga dito mabisto eh. Yan na naman. Miso yung... Ah? Ikaw nga yung ano kanina nga, ang tumal sa akin eh. Tumabi ka lang kasi para nadamay ako. Kursada ko nga ito eh. Marami na ako dun. Kaso, sinabit ako eh. Yun, naging paano talaga. Mahina pa yung ihitok na yan eh. Nakakala ko sa akin, sabit ko eh. Oo, di ba? Na-experience mo na yung gano'n. Ate yun, pakita ko sa inyo. Diyos ko, tingin talaga. Pakalabas ata ito kasi. Piling akin, oh. Ate yun. Grabe yan ate. Dami na yan, piling yan. Dalawa lang 3.9 ko dito eh. The rest 4 pataas. Huli oh. Oh. Uy, ganda. Malalim. Nasa malalim na? Oo, malalim na sa sito. Ay, nasa malalim. Malalim na sa sito. Kasi dyan, mababaw. Plastic kaya pala siglang tumuman. Kailangan talaga matigan. Malupit talaga yung maliit. Parang
pag-aaralan niya yung anong dawig. Tatry natin, gagayahin natin lang. Huwag kang tatalon nga lang. Oh, huwag kang tatalon ka mismo sa akin. Oy. Sige nga. Ulitin mo nga. Ulitin mo. Bibiwasin talaga kita. Oy, meron na, Choy. Ala ka. Grabe, malaki nga. Kala ko. Mga Choy, totoo nga, positive. Nasa malalim na ulit. Uy, laki ka, Choy. Busog na busog sa lumot, oh. Totoo nga sa mga Choy, kumakain ng lumot, oh. Hindi siya umano, hindi siya kumagat na ano, sulit na nakikita mong kagat. Kala mo lang ano, yung sabit. Ang laki mo. Yan ang binigay ko kay Dilmar mo, ang laki mo. Kasing laki ng huli natin. Nasa malalim tayo, no? Aba, ang galing tatay. Okay, bilis yung ano mo. Sasabit yan, may darating na ano, bangka. Sa malalim nga. Sa malalim yung ano, sit up. Kanina mo rin ano lang, 1 metro may git. Ngayon, napakalalim yung sit up. Taas din. Oo, yun na naman. Ay, pwede na to. Mga tayo. Nakahabol ka. Uy. Gusto mo pa naman yung 3.9. Nakakatuwa yung mga subscribers natin sa si Katsuy ano naman, Randy 3.4 manoy. Masasana yung mga pilate ito malalim yung kasak. Ay, naku! Grabe yun! Grabe ah! Parang ano na lang, normal na yung malalaki dito. Nakakita kasi tayo ng dalawang malaki, kaya yung 5 fingers parang ano na lang. Hindi na masyadong ano. Grabe talaga dito, mati. Promise talaga. Ako yung nagmamakaawa sa inyo mga katay. Ispatan nyo ito mga katay para mararamdaman nyo yung nararamdaman din namin minsan. Talagang harvest. Ano? Ha? Ang sabi mo galing ako dito sa spot ni Katchoy, tapos nag-business ka. Pinabasok na kasama ko. Dito ba basama si Katchoy? Na ano sa spot niya, baka ma-harvest na. Siyempre. Ika, alam mo naman pag ikaw ang harvest talaga, gusto mo araw-arawin mo talaga. Sabi ko, kawawa yung spot kasi din. Ubusan na mga tayo. Ayun, last na mga tayo, last. Ay, maraming salamat. At yun nga, kasama naman natin si Kapitid Mar. Tumagin. Grabe. Nagatigil sa kanya tinanong bla-bla. Grabe. Sulit na sulit kasi, no? Huwag mo araw-arawin dito, ha? Araw-arawin sigurado kasi Dilmar dito. Malalim, ay malalim. Malalim. Lagpas tao. Kaya kung makahuli ka ba? Isa lang ata walang video dito sa akin eh. Dalawa. Hindi, biglaan yung isa, yung pag-alis mo kanina na ano, nice mo yung cellphone mo. Yung mga tayo, oh grabe, konti na lang. Grabe na to. Punayin mo na lang yung iyo. Okay. Ha? Hindi, ito ba? Yung
Kuha ka rito. Ah, Di ba may bibigyan ka nga yung humingi sa'yo doon? Oh, to uy, grabe piling-pili talaga itong mga to eh. Oh. Uy, ang laki ng isa ko, Kachoy. Grabe ng isa, oh. Uy. Ah. Oh, mga Kachoy. Saan mag-thumbnail sana ako? Oh. Uy, grabe, oh. Kachoy, Kachoy Dilmar. Meron ka rin? Dapat pakita mo rin sa'yo mga Katoy. Yan, maraming salamat sa inyo mga Katoy. At ito sana makakuha pa to. Ay, meron pa? Oh, meron pa oh. Oh, mga Katoy oh. Oh. Grabe, nakaisa pa. Ako rin ata. Ay, wala. Ay, thank you Lord. May umabol pa kay Kachoy Dilmar. Swerte talaga si Kachoy Dilmar. ano? Ay, meron pa. Pagdating mo. Huwag kang papayag na wala kang mahuli. Ang huli-huli. Oh, mayroon. Mas malaki ito, Katoy. Mas malaki ulit to. Katoy, malaki to. Oh, ano kaya yan? Ano? Salvage? Ay, salvage na. Mas malaki. Ay, buti na lang nakuha mga Katoy. Mas malaki yung salvage pa. Yay! Ay. Oh, di ba? Ganun dito mga Katoy. Thank you, Lord. Oh, grabe. Lapad oh. Salamat. Nakuha pa kasi akala ko kung super mama ulit. So yun, maraming salamat po sa inyo mga Katoy. Thank you Lord sa blessing. Lagay ko nga ulit, baka may makakuha pa tayo. Uy, grabe. Palas na nakakuha pa. Ito yung huli ko mga Katoy oh. Ah, grabe. Kasi Dilmar Road, grabe kasi hindi ko na yan. Oh. Oh, grabe. Maraming salamat po. Nakaisa pa ako. Ay, thank you Lord. Yun, maraming salamat po kayo. Yung fishing spot po natin, Barangay Buejo, no? Guadalupe, Makati. At kay tatay pala mga tayo, doon sa tatay. Yun, maraming salamat tayo sa binigay po niyo pong isda. Thank you. Uy. Baka makawala eh. Maglamasa. Yun, yung thumbnail kayo ako yun. Yun, thank you. Maraming salamat. Dali mo na kayo sa flashlight ko. Hindi na. Wala ka na lalakyan. Wala daw na. Hindi na kasya eh. Thank you Lord.